3, 2, 1. Yan. Okay? Focus. Ayan. Okay na. Medyo kabingi. Pero, okay. Hey guys! Welcome to my vlog. Hindi lang ako magsabi. Welcome to my vlog. Pero papunta na tayo doon. Anyway, this is Sally, your cooking buddy. And today, lockdown pa rin. Extended ang ating lockdown. So, mag-cooking lesson tayo. Okay? So, ang iluluto natin ngayon is nilagang pork. Okay? So, yun lang kasi yung available. So, yun ang iluluto natin. Tsaka, namimili ako ng menu. Menu? Tama ba yung menu? Menu? Ano ba? May problem kasi sa pronunciation talaga eh. Pero basta gano'n, namimili ako ng mga ulam na pwedeng iluto sa rice cooker. Kasi nga, yun lang ang aking lutuan. Ayan guys, so ito ang ating mga lulutuin. Nilabas ko na siya, so dinadefrost ko na siya kanina pa. And then, meron tayong repolyo, ginger, bawang, and onion. Yan, ang cute-cute niya. Mag-isa na lang siya, wala na, last na to. And then, patatas. Ang alam ko sa bulalo, hinahalo yan eh. Pero, subukan natin i-mix. Kasi mag-isa na rin niya, so kawawa naman. So, i-mix na lang natin siya. And then, alam nyo yung nilagang baboy ko, nilalagyan ko talaga siya ng kamatis. So, later, papakita ko. And then, pork cubes, syempre. Tapos, asin, ano pa ba? Pamienta. So, yan yung mga spices natin. Okay? So, tara na guys. Prepare na natin. So, as usual, ang ginagawa ko, gisa. Igigisa ko muna siya. Para matanggal yung basta meron akong salt na pansa. So, after that, yan, brown na natin siya. Ilagay na natin yung bawang, yung sibuyas. Sige, pwede na natin. Sige na ba? Pagkibisa lang naman natin. So, nakasave ulit ako ng gas. And now, it's time for our rice cooker. Tanan! Yan. So, ilagay na natin. Yan. And then water. Ito na yung nilaga. Yan. Okay.
Okay na kaya yan? Gusto niyo ba ng sabaw? Yan guys. Okay na yan. Yan, I think okay na yan. And then, yan so. Okay, and guys, so, check natin. And, ilagay na natin yung patatas. Potato. Okay. And then yung cubes. Yan. Cubes. Lagay natin. Cubes. Antayin natin. A few moments later. Okay, so ayan na guys. So, kumulo na. So, ilalagay na natin itong vegetables. Yan. So, and then, ito. Yan. Okay, so, nagtira ako ng, yan, so, nagtira ako ng, yan, hindi ko nilagay lahat, tinira ko para bukas. Kung may matira man dito, halimbawa may sabaw na natira, fresh pa rin yung gulay, diba? So, wait natin na maluto and then, let's eat. Guys, look, ang ganda. Ayan na guys, ang ating finished product. Yay! Time to eat na. Oh, di ba? Yan ang ating nilagang baboy. So, tara na, kain na. Bye guys! Thank you for watching.